I know that you're wrong for me. Kinda wish we never met on the day I leave. I brought you down to your knees. Gonna be some misery, love's company. It's not fun from everything. It's like you. I know that you're wrong for me. Gonna wish we never met on a day I'd leave. I want somebody to share further. Short. Ang weird. May mga mukha didi ho. Pagaya sa mga nagkakao. Ako na. Sige na. Mga mamumali yun. From Bicol, you know. I know. Ceasefire. Know that you're wrong for me. Gotta wish we never met on a day I leave. I brought you down to your knees. Oh God. Easy. How are you? My goodness. My gulay. Tokma. Hogard. Aray, aray. No woman can live. Welcome to my live streaming. Wala na mag-live. Naka-live ako sa YouTube. Sa YouTube ako nag-live. Welcome to my live. Hi, Nancy Nilas ko. Smash away, look at me. Been 6 so much. Thank you. Paano naman? Hello, sir. Pa-thumbs up. Ay, salamat. Thank you. Who are you? Nag-thumbs-up. Salamat. Salamat sa nag-thumbs-up. Thank you. Dininig ang aking hiling. Thank you po. Salamat. Hi, it's 5 million. Thank you. Welcome back. Welcome to my live. Thumbs up. Thank you for the thumbs up. Pa-thumbs up po. Salamat.
Hi sa 11 million. Thank you. Can you please give the thumbs up? Salamat. Salamat. Thumbs up po. Thank you. Patamsak po. Patamsak. Pag-ibig na kaya ito, di kaya isang bira na di kay katabi, kay lungkot ng sandali. Pag-ibig na kaya ito. Thank you. Patamsak. Salamat. Please. Can you please give the thumbs up? Thank you for the 9 million in my house. Thank you. Thank you for the 9 million. Thank you. Can you please give the thumbs up? Salamat. I can't remember when it comes. Wala man lang nagtatanong. Silent viewer yung 8. The 9, the 11. Silent talaga. Nanonood lang. Pwede magtanong. Pwede magsabihin. Nantok na naman. Thank you for the 9 million in my house. Thank you so much. Thank you for the 9 million. A thumbs up, please. Anong ganap? May sasabihin. Hello, sa mga silent viewer. No. Haba hair. Thank you for the 8. Thank you sa 8 million in my... Uy, salita naman kayo. Silent. Silencio. Parang tumataba na ako. Taba. Patamsak naman. Main ka? Oh, this one. This one, ako pala to. Hindi kita makapormahin. Thank you for that. Pero butang na lang ako, Didi. Okay. Ano niya? Sa simbahan. Ano? Kanya-kanya kita ano. Parang tuwa ka. Sana kasi ano tabi ang card mo sa may downing. Bagay na, thank you. Bagay, magaw.
Kaya na sabi sabi ng game sa akin. Tagal namin na yun eh. Lalo na dahil eh. Sabi, wala pa tumarbol. Mamaya na. Bakit na, nasip umatin eh. Nakatanong ako. May name mo daw ako ng vlog. O, si Malupito sabi niya. Tangina, hindi ko sila kaya. Pero ang badyan niya, tangina, hindi ko sila kaya. Ang daming tao. Pagbukas mo, sabi, pagbukas niya sabi, pagtutok niya, nagabot siya. Saan ka na pupunta? Kanina pa kita hinahanap. Naabot ka na naman, hindi ka na naman nakain ng bulong. Aray, sinumpong ka na naman. Pinabot na maganda naman. Na ikaw, Cherwin, may tahapos. Ay, dahil. Kanya-kanya, initutok ha, tutok. Walang diri kasi tumutok. Kapag di ka tumutok, mahahalit ka. Alay. Mapitik out ka. Dito good sa nakatinawan ako na yung dali ako din dollar. Kaso nga lang, Ay, doon ang sabi mo. ko kaya siya Okay daw, mas mura. Karunga, pag nag-bra ka ng phone, okay na. Maman ako. Halata. push bra pero wala may push. Natog sa nagsumba kita lang ang rita ko. Nagsulot ako kasi na kaya bad ako. Ang bra mo lang yung Tube lang. Ako na yun. Turo-turo na yung ko. Sige ko man ang dahil. Ay, wala talaga ha. Halatao. Wakal. Nahaguluan. Tapos, nagluya pa ano. Pero na daw. Sino ang papag-reason ko ba sa din ng mga bata? Magubran lang. Siyempre kay babata. Nabaraguman yung pagkain. Wala na siguro. Small scale lang. Kaya man si Pai Cardi na hagol. Pauwi na sa akin. Paglaro ang kapalaran. Kaya di rin mo sabi. Ay! 3 minutes. Wala. Pero ang taas na yun na oras. 1 hour. Saan? Saro, 2 hours. Saro. Saro na ano, sa party. Naka-stay ka dito. Green tayo. Ako nga, naglalib ako sa YouTube mga tulakaw. Green, parang Di ko kaya, di rin ako doon pwede. Kasi may task yun. paano daw sa tumaghulog sa points? Di bang ito magsarado? Di bang ito may lamang ka-share sa iba natin? Oo. Hi, si Tantoy. Hi, si Tantoy ko, Gabriel. Gab. Hindi kaya abot yung signal sa imo? Oo. Oh, si David, balik sa pagkahirap ang buwag mo lang. Nakastamp ka. Sila yan. Si David. Marag din si David. Ako si Rigo. Ang pangit si David. Ito. Nag-siriway na tara. Nagkaramana na. Awato na po ng bagong magkaramana. Years na nga.
Parehas. Ano ba ito? Awaton nga sa Kerdo mo na siya. Si ano na yan to, probinsyano. Oo, awaton man yan. Basta ini si Coco Martin. Awaton na hain. Ay, ano na si ano, si Batang Quiapo, nakapira na. Ang probinsyano pa, no? Awaton, dako na lang ang bata mo, di pa naggawa ka. Awaton mo lahat. Eh, di mo ng probinsya. Yung probinsya dapat sa ng probinsya, ano? Pang mga Tagala, hindi yun magsasawa ang tao. Ano yung mga niya na, sa umpisa lang magaling. Talaga ko lang sa mo na yun. Ako sa direct. Gabi naman. Si Faith Pansulo na naimod siya gamit ang cellphone. Ano guys, si Faith ang chat sa Faith. Hindi kan sige. Yan. Ano kita yung video? Bagay ka niya. Ano rin na ba yung Ano rin program ka? asawa nila? Kanili. Ay, si ano yun? Si Elise. Oo. Si Elise. Makoy. Makoy. Nano Sa ba? nakaga din, pinaghiwalay si Rani yan. Eh, wala yung man na. Wala na sila ng Kapalitan Makoy. ulit yun. Di man, yan. Interview ba ganyan ano kay? Ano? May babae, may lalaki kung si ano naman, ano, may asawa. Kaya lang, gusto lang ko rin yung Makoy. Ang bata. Ano? Ay, imod na niya. Di rin na siguro. Ang dati ba kamay mo, okay ba kasi rahan? Nagawa naman ang day. Tapos na ako, kayo. Kaya naman ang receipt. Amen. Uploading na. Ito ako sa luwas. Okay. Apesto. Sabi kayo nagpurulok sa baray nila para kuha ang mga bintana. Ano? To life. Life. Bye. Into my... Di. Para dili masyado halata. Wala masyadong marites. Thank you. Hi, aray ko. Thank you. Salamat. Wait lang. Aray. Salamat. Ora na gano'n. Ora na gano'n. Ora na comment. Silent viewer. Mana yan? Ano yun, Gab? Ha? Welcome to my life. Bakit silent viewer? Bakit very silent? Very silent ang person. Hi, hello. Sana. Masabi ada iba na tao kaya naka-short hair ako eh. Kaya masabi ba na. Nakatinong ako ng kakaimunan. Masabi iba na tao. Sino rin? Naka-short lot ako. Sino sa likod doon na. Sino daw yun to? Di may ito si Cheryl kay short hair.
Na yung giluan kayo nakat. Ayan. Ano ka ulit? Ay, ito lang. Welcome. Tulad sa grasya. Silence. Nakunurito na ako na. Kanina, wala ba na si Manny kay... Naiwan kilot sa ano. Sabi niyo. Lito lapid. Bigay. Silent viewer. Nasaan na sila? Sayang, watch hour. Para makaano na ako ng watch hour. Silent ano? Silent talaga. Hinarat ako kunain. Ay ko, okay lang. Kaya di pala ako. Pag mayaman liwat ako na yan. Sabi ko kan Pao. Pudang kunwara lang ako lakaw sa agaw, pudang ko ikaw pagpabulo. Maski ako na sa albularyo bagad. Dito ko tang sa gulang-gulang ha. Pasantig wariyad to. Tapos depression, nagpapahali yan to depression. Ha? Tuyuhong siya. Salita ka. Ayun na nanonood ka lang. Hi, si Tantoy. Ever yours. Manonood ka lang. Magsalita ka. Anything. Anywhere. Walang ano. Salamat kayo nagbulit ka. Hindi ka halit, Tantoy. Saan? Hi, sa 2 million in my house. Thank you so much. Thumbs up naman. Baka naman. Baka lang naman. Because si Kali lang naman. Sayang ng moment. Ha? Nakasahod na ka mo doon? Nakasahod. Nakapira na ka mo na points. 40,000? Pero yun na 1K. 100K. O, tsaga-tsaga lang. Kunti na lang. Pero nakamukauhakad lang. Oo. Pwede man yun. Mas alibang-libang ba? Mga sarok oras. Oo. Okay lang. Si ano man nga ni, si Lia nagkoko man. Si Lia. Kantoy. Gusto nga daan, short. Nagkaginisi. Bad ulit baga siya kanina. Kakanina ito short na yun, ano mo? Kakanina ito short. Liba nina yung nabado mo. Ha? Oo, mawag ha. Kung nangirit pala. Ginawa mo para ano, ay kumamaya, mandara mo. Seryoso pa na siya, paano sabihin? Nakaanong permin muruso. Nakapangit. Dapat paano, pag nag-ingirit kasi may dating, sabi,
Ay! First time na may si Amay. Sabi ko ko na, ula ako. Okay, kaya wala ko lang naman nakasama ko. Ula ako. Ah! Ano yun? Ha? Di. Whatever you're in life, Bye. Parang higab. Pero rin yung sulod. Salamat sa 2 million. Silent. Stay put. Tama na yun, tama na. Nandukon na.
daw sa Ragao. Wait lang.